Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Tulad ng sinabi ko sa last vlog ko na papakita ko sa inyo yung pagkukulik namin sa uling. Okay, so ito guys, binuksan ko na to kanina, kinuha ko na yung mga lupa sa taas, gamit ng pala. So, binuksan ko to kanina. Sorry, hindi ko na ipakita kasi naiwan tong cellphone ko. So, ngayon ko na napablog. Okay, so yun, may nakulik na tayong mahigit kalahating sako. Ayan. Okay, so siniparit natin yung mga medyo malalaki kasi yun nilalagay natin sa itaas ng sako bago natin lagyan ng tie box. So yan, makikita nyo yung quality ng uling. Yan. So hindi siya nadudurog. Buo talaga. So yan guys, may mga kaunting lupa kasi taas. So tatapusin mo natin yung kunin yung lupa. Then dandahan lang. So ito yung matrabaho talaga. Para walang mahalong lupa doon sa sa uling. So yan, makikita nyo. Titingnan natin yan. Yan yung mga uling. Yan. So, okay. So guys, abangan nyo. Titingnan natin kung ilang sako ang makukuha natin dito. Okay, see you later guys. Tulad dito guys, medyo hilaw. Hindi siya talagang nauuling. So, ilalagay natin ito sa susunod na pag-uuling. A few moments later. Diyan pala kayo guys. Dito ako nagkukulikta ako ng uling. Guys, tapos na naming nasaking yung uling. So, nakalikom tayo ng 5 sako. Ito, may 2 dito, tsaka may 3 doon. So, ayan. So guys, thanks for watching. And please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And thank you. God bless.